Hello mga ka-True-Pards! Welcome back to another vlog. So tayo ngayon ay mag-unbox ng binili kong vape. No, ito. Actually dati nagbe-vape na ako, kaya lang yung Bladin, ito yung binili ko noon. Ang pagkakaalam ko parang binili ko to parang 2,500, kaya lang face out na to ngayon, no? Sayang nga lang kasi ilang beses ko lang nagamit to. Ayan, kita nyo. Wala na siyang bilhan nito. Okay pa naman to, no? Tapos ito yung kanyang juice. Wala rin gaanong bawas. Ang juice nito ay 50 mg. 50 mg. Kasi dati na rin ako nag-stop ng Yossi. Kaya lang sa mga trabaho namin, alam niyo naman, no? Pag nag-meeting, lahat nag-Yossi. So talo mo pa ang baka magkasakit ka lalo dun sa second hand smoking, no? Dahil sa dami ng usok na nalalanghap mo. Kaya mga ka-True-Pards, bumili tayo ngayon ito. Binili natin sa kaibigan natin kasi may promo sila. Ito, try natin to mga ka-True-Pards. Abangan. A few moments later. Ayan mga ka-True-Pards, buksan na natin. Nord 2 kit. Ito yung kanyang brand, Smoke. Ang laman niya, meron pa siyang guide kung paano gawin, paano assemblein. Ang sabi nung kakilala ko, ito raw parang hindi siya madaling ma-phase out. At ito yung pinaka-filter niya. Ito. So mamaya, try natin paano siya lagyan. So ang laman niya, dalawang ganito, dalawang filter, tapos ito yung kanyang charger, USB, at saka yung 3.5. At 3.5 ba to? Hindi ko alam kung anong tawag dito, basta ito yung charger niya. Then ito yung kanyang body. So hindi ko alam kung ilang oras na tong naka-charge o kailangan pang i-charge to mga ka-True-Pards, or mayroon na siyang charge ngayon, kailangan lang ubusin. Ayan mga ka-True-Pards, so ito yung kanyang filter. So papasok yan dito. Ayan. So ito na po siya. Pero kung paano siya lagyan ng ito yung kanyang bubuksan lang to para dito ilalagay yung juice.
One eternity later. Ito yung kanyang juice mga ka-troopards, no? Toiklet mucho. So lasang mango, no? Flavor niya mango. So try natin lagyan mga ka-troopards yung filter niya. Subuksan natin mga ka-troopards. Aridiinan siguro to. So yan po yun, no? Medyo maliit lang yung kanyang dulo. Tapos lagay natin to ng yan, huwag masyadong puno, baka mapaw. Tapos didiinan mo siya para mag-close. Yan. So yan na po mga ka-troopards, na may laman na siya. Pero try natin kung may charge itong vape o kailangan pa siyang i-charge. Hindi ko alam kung mayroon siyang on, off, or mukhang lobat pa siya. Kailangan siyang i-charge. Ayan mga ka-troopards, chinarge muna natin sa laptop kasi mukhang lobat siya. So mamaya testing natin kung okay siya once na ma-full charge siya dito. Ayan mga ka-troopards, nagano muna tayo na, nag-charge muna tayo. Chinarge muna natin to para at least malaman natin kung gagana siya at mamaya natin siya sasubukan. Excited na rin ako kasi sa totoo lang malakas kaming magyosi. At least pag may ganito na, pag may vape na, at least makakatipid dito, kaya abangan niya yan. Tapos mamaya mura lang ang kuha ko dito mga ka-troopards, no? Dahil nga meron tayong kaibigan na may kakilala dun sa vape shop. Kaya ito. So ito yung box niya, no? Meron pa siyang extra. So dito siya nakalagay. So ibalik na lang natin, no? Mamaya pag full charge na, subukan natin. So ito na yung buong package ng mga ka-troopards. Okay? Ayan mga ka-troopards, na-charge na siya. Try natin. Ayan, lasang mangga. Ayan, lasang mangga mga ka-troopards. 2,000 years later. Hindi ko lang alam mga ka-troopards to kung ilang gamitan to bago linisin yung coil niya or papalitan. Ang alam mo kasi parang pinapalitan to, binibili ko. Kaya try natin kung hanggang kailan, pero subukan natin ulit. Yun, effective. So ito na yung gagamitin natin mga ka-troopards, no? Para hindi na tayo palaging yoyosi. So alam nyo na. Ayan mga ka-troopards, kung hindi pa po kayo
nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-thumbs up. I-click po yung notification bell at the same time po mag-subscribe po sa aking YouTube channel, DIREKBHOJIE Vlogs. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.